we are evolving. Broadcasting is not just about your quality of voice, but what can you offer sa industriya at higit sa lahat sa Pilipinas. Maraming nagsabi, hindi mo kaya yan. Masakit yun kasi mga kababayan mo pa yun. Maraming nagsabi na hindi ka ma-recognize. But earlier this year, we were nominated as Best Male Radio DJ ng Village People Magazine. Broski, isa lang yan sa pinaka-paborito kong part when I had the chance na magsalita sa kauna-unahang Mabini Media Congress na inorganize ng Mabini Colleges, College of Liberal Arts sa Daet, Camarines Norte, my hometown, Bicol. Ang event na to aims to inspire future broadcasters, yung mga estudyante natin sa Camarines Norte, and inform and educate them about the challenges na meron sa industriya ngayon and also the trends. At nung nagkaroon ako ng platform as Conyo Bicolanum at mas lalo pang na-amplify ng pagsali ko sa MBC Media Group through Love Radio Manila, pinangako ko talaga na magiging mabuting representation ako para sa mga probinsyano, para sa mga Bicolano. Kaya I made sure na i-include dito yung nomination ko na binigay ng VP Choice Awards ng Village People Magazine. Ang nomination na ito na binigay sa atin ng Village People Magazine is not just an award or a nomination para sa akin, like super legit and all. Kahit hindi ko nasungkit yung award as Best Male Radio DJ, importante at pinapahalagahan ko pa rin ito because this nomination is a representation of not me. Pero representation ito ng mga future broadcasters at ng mga young broadcasters natin na gusto rin ng pagbabago. So, just to clear it out, no, ako ay parte ng media. However, nasa FM kami. Pero we tackle taboos sa ibang perspective. Sa entertaining na perspective. And isa sa mga challenge namin dito are your generation. Yung generation, don't get me wrong, henerasyon ninyo na maraming alam. Totoo yan. And I would say, I'm taking it on a positive note. Kasi ang henerasyon ninyo ay, unlike us, sa henerasyon namin, we go to the library and we research. Pero sa inyo, nakalatag talaga online. And I think that's the biggest challenge na kinakaharap ng mga journo, ng mga broadcaster ngayon. Kasi mas matatalino na kayo. So every time na nandun kami, naka-ere kami, hindi lang double, pero 4 na beses namin chine-check kung tama ba yung ibabalita namin or kung tama ba yung ibabato namin sa inyo. At syempre gusto kong pasalamatan dito lahat ng mga sumusuporta sa atin at patuloy na sumusuporta sa atin, me as Conyo Bicolano sa content creation hanggang sa dito sa Love Radio Manila. At katulad nung sinabi ko during the Media Congress, para sa mga future broadcasters natin, patuloy nyo pa rin piliin ang radyo dahil hindi mamamatay ang radyo hanggat pinipili ninyo ito. At wag na wag kang matakot makinig. Dahil sa pakikinig mo, matututo kang magsalita ng walang takot. Like super legit and all.